ngayon guys, ang gagawin ko muna ngayon ay pipinturahan ko muna itong naikabit ko sa left side. Kasi tulog yung anak ko, baka magising. Baka magising sa ingay ng gagawin kong grinder at pagpupukpok, pagbabarena. Kaya ang gagawin ko muna ay pipinturahan ko muna ito. So tapos na siya guys. A few moments later.
A few moments later. So, yun guys, bali nakabit ko na siya. Yung sa kabilang side na lang hindi ko nagkakabit. So, stop muna ako kasi tulog yung aking bunso. So, baka magising kasi kung malapit. So, ang gagawin ko muna ngayon ay pipinturahan ko muna itong ginawa kong bracket para habang nag-aantay magising yung bunso ko, sawa ko. So, makamas nga pala guys, bali itong nilagay ko na bakal na to para to dun sa speaker para kung sakaling ano siya, kasi baka mahulog eh. So matibay naman siya. So meron siyang stopper dito, yan, sa kabilaan. Tapos naka-full weight naman siya. Yan, bibinturahan ko na lang. Pag ito yung sa pader, medyo ano, nangitim. So madali mo yan, bibinturahan ko yan. So yun, yung muna gawin ko at bibinturahan ko muna siya. Tapos noon, pagka okay na, kasi na yung bunso ko, doon naman tayo sa kabilang side. Doon naman tayo sa right side. So, yun. Tara. Samahan niyo ako pinturahan ko na. Tara. Ayan guys, sinalpak ko na siya. Hindi ko na pininturahan yung loob, may pintura naman siya eh. Saka matatak pa naman siya. So ayan, hindi na salata in blue. Nak na siya. Kabilaan. So hindi ko na pininturahan yung loob kasi medyo nagagol na ako sa oras. At kailangan ko na makabit yung sa right side para matapos na ako. So tara, simulan natin gabit yung kabilang side.
okay na yung speaker ko. Yun, nakakabit na siya. Yung sa right side, nakakabit na. Tapos yung sa left side, yun nga pala, kasama pala yung aking bunso na si Ayon. Kasama ko siya. Yan. And si Baby Ayon. So, yun lang guys. Yung speaker ko, nakakabit na. May pintura na rin yan. Ang kulang na lang yan guys ay wiring. Bali yung speaker wire ko kasi kinapos. Kaya tututukan ko. Yung dun sa kabila, yan, tututukan ko yan. Saka yun dun sa ano. So, yun lang. At okay na. Hi muna sa aking bunso na si Marion, Tiden. Yan, yan aking bunso. So, yun lang guys. At maraming salamat sa panonood. Thank you.